sige. Kay son to pohon kasi madugay-dugay pa jud ko dire. Oo. Gubay again and napako dire sa Juan Secure TV. Sisita naman sila karon na siya ang director o gahimo sa ilang YouTube channel. So pila mo kabulan isa pa monetize or na kuan sa YouTube kanang partner. So good me o December. Ngayon pagka-John dito namin nakuan. John 2020. Dito mi na monetize. Ito na monetize taas gyud like ano? Taas. So kani akong kana nang gamay kana. So unsa may imong parahan ako ba? Usa ka small YouTuber, unsay imong ika-advise sa parehan ako nga aspiring ba kanang gakuan ba panamonetize nga uprising si ba ng rising star kung sa kuan pa unsa imong ikasulti abot nila i-advise nga di lang sila mo give up basta Ano lang, if vlog jud imong passion, yun, maintain lagi na, das create ka og mga creative contents or collab, nanara siya para mo increase imo ang subscribers or tawag ano mailasad ka sa mga tao nga ay o din siya. So, ma-subscribe sad sa imong channel. So, mura man ay technique sa pag-YouTube, pag-vlog. O dili lang ka mong kuan kanang para na kay kuno na kanang igon nga tawo nga sipitan nimo. So, creative lang ka sa mga content. Ana lang yun. Di na makita imong mga content na, oy, mas wide ay. Ano yan? Muna na siya yung makapapanin mo ba? Tawag ano? enhance Oo. Yan na siya. sa pag imong pag-YouTube for bilan mo katapig sa YouTube Sa YouTube, duwa naman katawo o February, March, 3 months. 2 years and 3 months. 2 years and 3 months. Anak nga tuig, wala mo naka-encounter o gibash mo? Ay, dagan na kayo, oy. Karon, dagan kayo karon. So it means na may basher, sikat na jud. Di man na mo sikat og walay basher. So sa abot sa mga basher, unsay imong ika-message nila? Ano lang. Bash lang mo dira, bash. Bahala kay. Malimo sa basa na pero dili lang mabot sa punto nga murag nag-cybercrime na kana mo. Yun daw. May kag FY nimo ana. Kay di naman na siya related sa imong content ana. Uy, okay naman na mong bash ka oy. Mong content, way lamay nani kulang. So okay na siya kay ang creator ngayon na ay kulang na so sa sunod content na ako dugangan na ako na ning sundon mag suggestion na inyong bash ba na mo na mo na suggestion na inyong bash pero ang bash bro dili na sa mga below the belt kay FY na mga gamura na So, about sa pag-vlogging or kinahanglan gyud siya og pataas na pasensya. Nataas yung pasensya na kay Juan. If wala kay pasensya, Juan kanang if example na imong bash nimo, yung wala kay pasensya imong reply na blah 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 reply nimo. Ang mga bash mo yun ay lain pud batasan din kay ikaw na yung malain aron kay imong mga bad influence na ka. Tag doon. Dili na mo na tag sa daan ra siya. Di man matagad ng mga basher god. So, mora gid siya. Maintain rayo ka imo ara nga mga inspiration mo ng mga basher nimo nga ma-improve imong channel. O sa mga basher po diha, kung mag-bash mo, mahotdan mga bus, mag-jeep na pud mo, pwede ka. Okay.
So mo to siya super fam say ang director sa Secure TV then kanang sa pag-director nimo kanang unsa gi greatest achievement nga imong nakuan sa pagka-director nimo kada imong mas na-learn da ka ba nga mo din ako buhaton kay follow sila nga mas ni-attract pud ang mga tao ba unsa imong na-achieve greatest achieve sa as a director. Ano lang yun, ba? Ano ko sa ako na obserbahan sa mua nga na-attract namo ang mga tao kanang pagkakuha namo kanang pagkabutan namo sa mga audience na lang kaya ipakita nga kung kayo ka sa camera or ma-off ba kaya naapay dagan mga tao may nag-idol sa mga kuan magsuroy ka do entertain na rin sila nga ay nani ana di lang nga kuan kanang di lang sa camera kabutan magpa-katinood na lang yung nga saka Kasi we talk about Alvin. Kasi to tinuod to siya ni Andres siya sa inyong channel or kuan to siya kanang membro din ninyo. Sa una mong god pista to siya sa kuan dito pista sa mua. Ingon si Rodel nga amista tong mga kauban ako dire video kana si Alvin galanta na sa video na mo kanang video na mo so namugbo pa kayo mga 30 seconds na magtiglanta malingaw man siya di katawa so naingon si Alvin ni Rodel na uy wato ko sa inyo ugma gabi pa lang ganito na siya dito bro ang atang pag-abot na mo dito undat na kayo kay excited kita unang ginawa ba excited na siya first taon ninyo. First impression ng Alvin guya yung tawa na kundatan ka maguhay pagod na encounter mong tawa niya nato na siya ka liukan kayo bugal-bugalan kayo so ang tawa niya bugoy mong kayo apin ko ninyo siya yung man siya apin na ito kausa yung si Rodel sige para na ito nga siya shooting me siya mga 1 minute naman ito yung video upload na ako uy galing kay wala pa na ako na-upload hubog mi ato ga shooting tapos hubog sad ko ga-upload baga napaglanta na ko pagkaugma uy dagan na gining views wala sarang nga kung Alvin so yung part shooting na sunodan ato yung amigo kaya atong wala po sulayan na po antod pagdala na mo outro ito ga shooting ni og Tagalog versus Bisaya ay moment to siya unang video niya nga di among gi sundan og part 2 mo to nag 1 million views ko dito sa YouTube 1 million views po diri sa Facebook. Gabiya oy. Ni-adapt lang dahil siya ninyo. Ni-adapt po siya, no? So, unsa imong if na ay willing nga mo collab ninyo tagalang ila sa tagalaing lugar ba taga Negros, sa Manako taga Negros. Willing ra ba mo nga mo hatag og time or muna ba? Hatag ra ba mo time nila nga mo ka-collab? Willing kayo oy kung kuan kanang ganahan mo collab na mo contact pwede mo contact or ano may Facebook page no? Na may message lang dito or sa mong kan ba na og nakailaba mo na mo sa amang profile ba mo message na lang kay muhatag ang sablig attention sa mga ganahan mo vlog yun kay kuan ganahan sad may mga makatabang sad sa mga baguhay nga vlogger ni ako para nako og namo usa ka episode nga mo appeal ko or mo join ko or mo exist pwede ba? Pwede kayo so pwede kay nanaman sad may mga fan sa unang nga among napa-appeal na pagkira na mo sige kay so to pohon basi madugay-dugay pa jud ko dire mo kuan na ko ninyo kay mas ganahan po ko nga makuha na akong acting skill kay di sa pagtuhinambog sa eskwelahan o sa simbahan na po acting skill ginagpayar ko 1/4 tas inyo magamit na siya sige so muro to super fam no kay
mo siya director dayon. Sa ako ang super fam, so please subscribe sa Kyo TV, ang ilang director and director sa imong kasulti about sa akong gamatoy pag subscribe super fam. So mga mamarang na among mga followers, no? Subscribe sad mo sa iyang channel nga Super Migo Bay. Super Migo Bay. So support mo muna mo. So support sad mo niya. Ano lang, support tayo lang ta sa mga vloggers, sa mga small YouTubers. O may bayad ang pag-subscribe po, support. Okay, mura na siya super fam and Mama Marang and thank you. Bye-bye. Bye-bye.